mo. Hoy! Ay! Ito. Ito kuya. Hirap yung nagpapanggap. Totoo. Di ba, Tim? Totoo ka lang. Pero, para Pero wag mong gawing totoo yung hindi naman totoo. kaya nga, fake news yun. Oh, fake news yun eh. Pero, So, ayun, for today's video, ayan, magtitimpa tayo ng kape. Si Kuya Vince, busy. Unlimited ano? Ano Kuya Vince? Unlimited ano? unlimited vlog, unlimited revenue. Unlimited vlog, unlimited revenue. Yun lang naman yung wish ko. Ay, sus, kita. Manifest mo kasi. Time management? Manifest, anong time management? Time check ka. Manifesting? Time check. Anong oras na? Anong oras na? 3:05. Ayan, 3:05 na. Okay lang yan. Vlog na kasi ako. Ayan, magsimula tayo ng kape. Kasi kaya pala ang gagawin mo? Anong merienda ka? Lucy. Ng merienda. Sabawan ata to. Hello. Gusto mo ng kape? Basta ikaw? Basta ako? Sigurado ka? Gawin natin yung soup. No? Gawin natin yung soup. Ang soup yun talaga. Basta sabaw pa lang, ang ulam na, di ba? Oo. Sungahan! Sungahan! Luwasan! Sungad to. Magsimula tayo. Tay, saan ka galing, Tay? Pagkagurang, utaki. Nag-uupo na lang ako. Kape ka tayo, gusto mo? Gusto mo? Magkape? Kape? Sabi ko mo guys sa'yo lagi. Wala naman ang kape. Oo nga, itinimpla na nga po kita. Ayan, ito tayo nang tinatanong kasi wala daw siyang sakit. Tinatanong lang doon pag nagkakape yung may sakit. May sakit yun. Ay, ano ko yan? Ay, bukas na lang yan. Maambon ba kayo puloy? Bukas na lang yan. Akyatong kayo. Sakit ay. Ano iluluto niyo? Pansit ka tanto. Subo-subuhan ko. Ayan no? Masarap talaga may sabaw. So, hindi pong puso. Mainit-init. Basahan yung itlog. Yung basag lang, yung seal, yung laman. Wag na. May gisado kasi po. Dito ka, gusto mo? Hindi, wag. Ayaw mo lang ng ano. Magandang ayaw niya kasi hindi ka magtimpla. Ano yung timpla mo? Mas kape. Ano yung loya? Creamy black. Ano yung loya? Creamy black. Loya. Loya kaya? Sa labat. Dapat nga din, dalawa. Ha? Kilo daw, magkisarabang. Ay, oo. Magic sarap daw kitilo. Karot daw yung North Cubes. Pag ganyan kalaki ang baso, dalawa dapat. Dalawa. Pag yung, Ako nga, di ko ka pinupuno. yung maliit na, Dalawa, yung tapos di ko maliit. pinupuno kasi walang lasa. Dalawa. Kasi mga Pwede na yan, ganyan lang. ito. Dalawin na. Isa ka Wait natin lang. lang. Kilo, ano daw, magic North sarap. Cubes. North Cubes sa'yo, sinigang. Hindi. Gano'n pa yun? Kape nga. Grabe ka kay Tilo. 3% na lang din. Kurap na siya. Tulog. United Hearing Armor. Ulang pa yata. Ang dalawa. Bakit man niya hindi mo pinupunta doon sa IT mo? Ayan.
Tubig. Mga itong badit eh. Mahirap yung magpapanggap. Totoo. Diba, Tim? Totoo ka lang. Pero, para... Pero wag mong gawing totoo yung hindi naman totoo. Kaya nga, fake news yun eh. Oh, fake news yun eh. Pero, ang maganda talaga, yung naranasan kong paghihirap, paparanas ko rin sa'yo. Tilo. Yan po at nagtitimba si Chinchin ng hapunan ng team. Ano na yung Tapos na siyang mag-online class. sa labat? Sa labat. Kay Kuya Karot. Ikaw, Kita Tan. tayo dun siguro. Sa labat ka? Oo, Wala. sa labat nga siya. Dalawa yung sa kanya lagay mo. Apat yung natin plot. Kape na lang. Okay lang. Natempla mo na. Okay lang na yun. Gusto ka tayo? Ito na lang na. Sa labat ay kape. Sige, tayo. Tira ah. Salamat. Yan. Kuya, at pala sa'yo. Kuya, Ano ba ito? Naibalik ito? dito mo. Ay, Ikaw, kuya, oh. Sa'yo. Salamat. Thank you. Dan. Sa'yo? Dito. Ay! Ay, dun pa. Si Kuya pula. Doon pala na magkapit. nag-arap. At si Pula nagluluto. Tay? Ayaw yung sa kuryente, nag-upload kayo. Patay talaga. Wi-Fi na. Silang gamig uran. Naka-premiere siya. Ayan, masarap magkape pag ganito yung panahon. Ha? Hindi ko yun. Mas maano ngayon. Mas ano. Damang... Ito brown, pangit yung kape. Hindi masarap. Ito maganda yan sa kape. Yung pasayan ng kape araw-araw ang ginagamit niya, tapos hindi pala masarap. Ba't mo kinakampihan yung kape? Pinsan mo? Hindi, nagkaroon na ako. Ngayon. Kakape na lang eh. Lolo nyo. Lulot. Oo. Ang gurang niya pasaway. Oh, ba't kaya walang Malabo ba tayo? Malabo. Biglang malabo. Tama tayo, patayin mo. Sigurado. At yan. Umulan na po. Luto si Otol lang merindahan. Yung vlog ni tatay, yung ano lang, pag Yung nagluto? Si Otol. Otol. Bunjing. Naklang ko. Pumatak na talaga. Mapatak ang ilong sa ulit. Sige! Lakas ng hangin, oh. May buhawi siguro. Subas ko? malakas ka sa dagat. Dito, maganda tayo ito. Oo. Oh, wala ka mo. Hoy! Ito kuya. Ang biglang umulan. Lakas.